Hi mga expats! Ngayong araw ay aming wash day. Bawal po kasi ang maglaba dito sa aming kampo dahil kasama na sa bayad ng aming kumpanya ang paglalaba. Kaya't maaga pa lang, kailangan ko ng paghiwa-hiwalayin ang mga medyas, pantalon, ang polo at iba-iba pa. Pero syempre, hindi ko din kakalimutan ang mga bulsa, baka may nakasuksok na mga pera. Sayang naman. Pagkatapos kong paghiwa-hiwalayin ang mga damit, ililista ko sa isang slip ang mga labahan ayon sa kanilang uri. Isusulat ko rin sa ang aking pangalan, room number, para hindi mahirapan sa pag-deliver dito sa aming kwarto. Ibabalot ko na rin sa isang nakahandang plastic ang lahat ng aking mga damit kasama na ang slip, pero hindi ko dapat makalimutang mag-iwan ng aking kopya. Saka ko ito ilalagay ang plastic sa aming hallway para kolektahin ng aming laundry team. Ganyan po ang paglalaba dito sa aming kampo. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod na video.